naman. Init pala. Ha? Init. Ay, paano mo kasi? At tiloy ay, ano pwede yan o, tay? O, isa pa, take to da, take to. What's up guys, this is Bernardino at ngayon kasama ko ulit ang aking pinsan na si Card. So ngayon guys, nandito kami sa Sabang Beach, dito pa rin sa Baler, Aurora. At medyo nagsa-sightseeing lang kami kasi weekend na naman at syempre marami na namang turista dito sa Baler. Kaya nagtitingin-tingin muna kami dito sa dagat. Kung gusto nyo makita kung ano meron dito sa dagat, ito yun. Guys, nakita nyo na kung ano yung mga pwedeng gawin ng mga turista dito sa Sabang Beach o kung ano yung mga ginagawa nila. Siyempre nagsisurf, nagsiswimming, which is very ano ang tawag doon, nakakagutom yun, ano ba? Nakakapagod din. Saka nakakapagod. And speaking of gutom and pagod, kaming dalawa gutom na kaming dalawa. Kaya siguro kakain muna kami. Ikaw, saan mo gusto kumain, boy? Ako gusto ko talaga sa Bayler. Bayler, gusto ko, base. Masarap din yung chicken dun eh. Ay, pwede din ano, pwede din sa Surfer Grill, pwede din. Ay, basin, ayaw mo talaga, gusto ko talaga basin. Ay, gusto ko nga Bayler, di ka Surfer Grill. Ay, yellowfin. Yung mga sinasabi kasi namin, yung mga malalapit dito sa dagat kasi, di ba pag gutom ka, gusto mo yung sa malapit na lang bigla sa dagat, yung tipong konting lakad, tapos kakain ka na. O ano, magdesisyon na tayo. O, sige. May naisip ako. Kung kainan natin lahat, tapos para sa mga manonood na sa atin, alam din nila kung saan sila pwede kumain. Pwede din pataba. Pataba nga lang yun. Abs, asa na yung abs? Asa kaya abs? Ganda na damit mo ngayon, boy, ah. Oh. Mga tatak Baler. So, ayun. Ano, kainan na lang natin lahat. Pwede. Ano naman? May pera ka ba, boy? Oo nga pala, pero wala akong pera. Pero gagawa natin ang paraan yan. Tara na, food vlog. Let's go! Let's go! Guys, ang unang stop natin ay dito sa Baler. Ano ba itong Bayler View? So yan, tatanong namin kung anong best seller nila or titingnan din namin yung menu nila. So ito yung first stop natin kasi siya yung pinakamalapit sa pwesto namin kanina. Kaya yun, order na tayo at babalik kami pag may pagkain na. And ayun guys, andito na yung order namin na Bayler chicken. So, okay naman. Hindi pa namin natitikman. Yung order time is siguro mga 20 minutes. 21 minutes. Inurasan ni Carl.
So yun, kakain kami, titikman namin and syempre bibigyan namin ng comments. And, Masarap ba o sakto lang? Yan. So let's go. Let's go! Guys, let's get to our favorite part. Kakain na kami. So, tara, kain tayo. Parang di ko alam yung, di ko ma-explain yung flavor. Parang basta hindi ko. So basically kasi ano siya, roasted chicken. So medyo alam niyo yung mga nasa andox, ganun, medyo ganun yung lasa. So kung gutom ka, okay din naman, okay siya, pero may maasim kasi na taste eh. Parang feeling ko mas okay kung mas, tsaka hindi siya ganun ka-juicy, tapos yung sauce sakto lang, hindi siya yung typical na Pilipinong sauce. Basta hindi siya hindi masarap, hindi rin siya sobrang sarap. Okay lang, masarap. And yung chicken naman, ayun, hindi siya masyadong juicy kung makikita nyo. Medyo dry. So yun, mas okay sana kung juicy yung chicken. Tsaka kung mas kung mas malasa yung chicken, kasi parang hindi siya well flavored, parang hindi ko lasang-lasa yung flavor. So yun, mas okay sana kung may flavor, diba? Ito guys, may ampalaya kasi dun, may ampalayang kasama yung ano. Ayan. So ngayon si Carl hindi siya kumakain ng palaya, kaya i-challenge ko siya na kainin yung ampalaya. Ano boy? Game? Kaya? Ha! Ayan. And ayan guys, tapos na kami kumain. At syempre, kapag tapos ka na kumain, syempre kailangan mo din magbayad. Eh wala kami pera. Paano humingi ng Paano humingi ng ano boy? Paano mag 1, 2, 3? Paano mag 1, 2, 3? Hindi, joke lang. Paano humingi ng ano? Ng bill habang? Ng bill. Pogi ako. Isa pa. Pogi. Piningero. And so ayun guys, tapos na tayo ngayon sa Bayler View. At ang next natin ay sa Yellowfin? Sa Yellowfin, which One is down. sobrang lapit lang dito. Let's go! Oh, so ayun guys, after konting lakad lang, nandito na tayo kagad sa Yellowfin. No? So tara. Stop 2! So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Yellowfin at ngayon order na tayo ng mga masasarap na pagkain. Siyempre gutom pa rin ako. Unang stop pa lang natin yun. Apat pala to. So may dalawa pa. Kaya maluwag-luwag pa. Let's go! Yan, sobrang chill itong place na to kasi pwede kayo sa second floor, pero di naman kayo sa baba. Mas okay lang din sa second floor kasi mas maaliwalas. Makita nyo yung mga dumadaan, makita nyo yan, yung view na yan. Yan. Sobrang nature, tapos dun sa kabila din makita nyo yung beach. So, ayan, okay naman. Kain tayo. So ayan guys,
since naghihintay pa tayo ng orderin, nakaisip kami ni Carl ng ano, alam niyo yung Mga waiter na mga waiter na bingi-bingian yung tipong bulag-bulagan. nakakailang tawag ka na hindi ka pa rin pinapakinggan. Kunyari hindi ka pa rin naririnig. Yan yung pakita ko sa inyo yung mga iba't yung mga waiter na gano'n. Papakita niya yung acting skills niya. Let's go! Kuya! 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 Waiter! Waiter! Napapagkamali na siya talagang waiter. Ito tatawagin ulit natin yung waiter. Kuya! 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 Kuya, may order ako. Kuya! Kuya! May order ako. And ayun guys, andito na yung order namin. Ang mga in-order namin ay ayan, pusit, buttered shrimp. So syempre nasa Baler tayo, hindi pwede mawalan ng seafood, diba? From waiter to customer, real quick. Real quick. So yun guys, kakain namin at titikman na namin at bibigyan namin kayo ng review kung ano bang lasa nito mga pagkain ito. Let's go! So ayun Carla, kain na na. Busog na naman. Kain na na guys. So ayan, tinikman ko yung pusit. Lasang plain lang siya. Hindi siya tinimplahan na hindi siya nilagyan ng kamatis, hindi siya nilagyan ng sibuyas, ganun. Parang pagka-fresh from pagkahiwa, yun, nilagay ka agad sa grill. Kaya yung lasa, plain lang. Kaya bahala ka na kung sa sauce na lang siguro magkakatalo kung anong gusto mong flavor, ganun. Nung unang kagat ko dito sa buttered shrimp, akala ko matabang siya pero hindi pala dahil dito sa brown na to. Ewan ko kung ano to eh. Hindi siya lasang garlic eh, parang basta siya yung nagbibigay nung alat dun sa shrimp. Pag sinama mo siya sa shrimp, yun, sobrang sarap. Pero pag sa shrimp lang, parang medyo nakukulangan ako. Pero pag pinagsama mo sila, yun, sobrang okay na okay. Tapos, babalikan ko lang yung sa pusit. Sakto lang, hindi siya sobrang sarap. Pero, sanay kasi ako dun sa may mga timplang pusit, yung mga nagbibigay ng lasa. So, sana mas okay kung ganun, di ba? So, kung sa sauce kasi, parang toyo lang naman, toyo. Tsaka kalamansi, mas okay sana ang may timpla, di ba? So, yun, all in all, okay man. A few inches later. And so, ayun guys, tapos na tayo sa ating pangalawang stop sa, ano ba yan? Yellowfin. Yellowfin, naisip ko lagi Fisher Mall. So, ayun guys, so far mas nag-enjoy ako sa Baler kasi nasarapan ako doon sa chicken. Sakto-sakto yung lasa, ikaw? Mas nag-enjoy ako sa yellowfin kasi. Yellowfin? Bakit? Buttered shrimp sarap. Buttered shrimp, paano yung mga ano? Inisip, sa bagay, pasarapan. Pero inisip ko kasi yung mga allergic sa hipon, di ba? Hindi pwede sa... Ilan lang naman yung allergic sa hipon na tao? Mga ilang percent lang siguro. Sa bagay. Yung pusit, wala masyadong lasa. Yun lang naman yung problema. Nasarapan mo yung sauce, boy. Toyo lang yung sauce. Toyo na may kalamansi. Pero yung pusit nila, hindi magiging pusit tugo yun. Hindi kasi pusit tugo. Parang marami siyang kulang, maraming kulang, di ba? Kasi pag pusit tugo, kahit walang sauce. Oo. Pero yung buttered shrimp panalo. So ano next natin? Sa Hungry Surfer o mas kilalang Base In. Let's go!
down to our third restaurant dito sa Hungry Surfer, or mas kilala siya sa Base Inn. At ngayon guys, umorder tayo ng garlic chicken. So inihintay lang natin yung garlic chicken. Maya maya kakain tayo at siyempre uhusgahan natin kung anong lasa ng garlic chicken na yan, diba? Kung masarap ba o sakto lang o kailangan ng improvement. So yun, babalikan namin kayo kapag nandito na yung order namin. Mabush muna. Guys, sa lahat ng mga restaurant na nadaanan natin kanina, Pero silang first time mayroong pamani. Siguro nakita nila nagbablog kami kaya may pamani effect. dagdag Pero malay mo ganito naman sila. Pero nung dati naman umu-order kami wala namang mani, pero vlogger boy. Init pal. Ha? Init. Ay, paano mo kasi? At tiloy ay, ano pwede yan o, tay? O, isa pa, take to. Banat. Oh bro, ano masasabi mo sa Ayun. Mukhang hindi malutong, pero kasi parang kulay puti siya. Tapos akala mo puro seasoning lang, pero pag kinagat mo yung balat, parang 'di ba pag balat parang dapat brown. Pero ito kahit medyo puti, ayun, malutong pa rin yung balat. Yung lasa okay naman. Lasang garlic. Garlic chicken yan eh. Wow, lasang ketchup. Ulitin ko, yung wala pang ketchup. Yun, sabi nga ni Kyle, malutong yung balat, which is inaasahan ko naman kasi parang mukha talagang malutong kahit ganun yung kulay. Tapos, ang masasabi ko lang, parang nakulangan lang ako sa pagiging lasang garlic niya kasi mahilig ako sa garlic. Sana mas lasang garlic lang siya ng sobra-sobra. Pero all in all, sobrang sarap. Masarap naman. Kailangan lang ng konting improvement sa garlic. So yan, tara kain tayo. At ngayon guys, dito tayo sa ating pang-apat at panguling restaurant dito sa Baler Surfer Grill. Kaya tara na. Let's go! Inabot tayo ng gabi. Guys, nandito na tayo sa loob ng Baler Surfer Grill. Makikita nyo, same place pa rin kami, girl. Ay, same pwesto pala, di ba? Sobrang na-amaze na ako kasi sobrang chill talaga dito. Parang, alam mo yun, parang Baler na Baler vibe talaga. Tapos, ang ganda pa ng buwan sa labas. Sobrang nakaka-relax. So, yun, hinihintay lang namin order namin. Pag dumating, kakain namin. At yun, ikaw ano masasabi mo sa lugar? Chill pala. Chill dito. Nung nagpunta kasi kami dito ng umaga. Ngayon gabi. Trinay namin gabi. Kasi yun, parang relax dito pag gabi kasi malapit sa dagat, tapos yun, yung ilaw parang nakaka-relax. Nung pumunta kami umaga, akala ko yun na relax pero may mas relaxing pa pala. Akala ko yun na yung pinaka-chill pero may mas chill pa pala. So, hinihintay lang namin order namin, babalik kami. By the way guys, dito pala sa Baler Surfer Grill, harap na siya ng beach, kaya ayan, makikita mo yung moon na hinahalikan yung buwan, sobrang ganda lang. Kaya kung gusto niyo makipag-date, okay na okay ito sa mga kasama niyo, sa mga mahal niyo sa buhay, ganun. Kaya tingnan niyo. Diba? Sobrang ganda.
And so ayun guys, andito na yung order namin. Chicken pinadapa, grilled fish na nakain na namin ni Carl ng sobrang sarap. Sobrang sarap talaga nitong aligi sauce, sobrang sarap. At itong pork barbecue na sobrang sarap din. Kaya sobrang takam na ako, hindi na ako makapag-intay kumain, kaya tara na. Guys, titikman na namin ni Carl lahat ng mga putahe na nandito. So, ayan. And so, ayan guys, sasabihin na namin sa inyo yung mga nalasahan namin sa mga in-order namin. Ikaw, Carl, ano yung pinang nasarapan ka? Yung ano, lahat actually lahat naman sila masarap, pero oo, sobrang sarap talaga lahat. Alam mo yung vibe na homemade lahat ng luto, di ba? Alam mo yun, kasi parang yun sa mga pinuntahan kasi namin nung una, parang medyo restaurant talaga yung feels, di ba? Dito kasi parang, ayan, parang, alam mo yun, parang probinsya talaga yung feels, parang homemade na homemade talaga. Tapos ang gusto ko talaga yung ano, yung grilled fish. Yung grilled fish. Ano yung dorado, parang dorado. Dorado yan siguro. Dorado ata yun. Tapos yung gusto ko kasi yung sauce kasi parang alimango, parang aligi. Aligi nga talaga. Aligi sauce talaga yan. Sobrang pag tinikman mo, alam mo yung parang taba ng baboy pag binuksan mo yung baboy, di ba? Sobrang ganun yung lasa. Parang kumakain ng fish at saka ng alimango at the same time. Oo. Kaya sobrang bawing-bawi. Kaya may mga meats ka na dito, may mga seafood ka ba dito na sobrang combine talaga, sobrang kompleto, di ba? Alam niyo ba guys, yung dorado pala, alam ko dito lang nahuhuli sa Baler. Sa dagat ng Baler lang yata may ganyan, ano? Hindi ko lang sure, pero alam kadalasan kasi sa palengke madami. Sa palengke madami ganyan. Ito namang ano, ako naman pinaka-favorite ko yung chicken barbecue. Ay, pinadapa. Chicken pinadapa. Yan. Pinaluhod. Iniisip ko kanina, ba't pinadapa, ba't hindi pinaluhod, ba't hindi pinahiga? Yun pala kasi parang nakadapa yung chicken, parang pinadapa siya ng inihaw, nakadapa siya ng inihaw. Masasabi ko naman dito, yung barbecue sauce, ito, ang sarap, alam mo yun, parang gawa lang ng nanay mo, di ba? Kasi sobrang ganun yung feels ng pagka-homemade. Oo. Ay mga mami namin. Mother's Day. Oo. Sobrang ganun yung feels. Tas hanggang tinikman ko nga hanggang sa kaloob-looban ng balat. Diba? Parang lasa kasi yung sauce kasi. Lasag-lasa, di ba? Hanggang sa dulo talaga nanunuot yung balat. Tapos dun sa pork naman, sobrang, ewan ko, sobrang juicy. Oo, sobrang tender nung meat. Ayan. Hindi siya dry, sobrang sakto lang yung sobrang saktong-sakto. Sobrang sarap din talaga. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit pumupunta lagi yung mga artista dito. Talaga dinadayo ito ng mga artista, guys. Kaya makikita nyo. Ay, kami yung kambal ko last time. Oo, dito pumunta. Gusto ko, Carl. Ayan. Kung makikita nyo, sobrang haba talaga ng pila. Sobrang punong-puno itong lugar. Sobrang daming tao, pero worth it yung pila kapag andito na yung pagkain. Diba? Tsaka, ang nagpa-special pa kasi nga, doon siya iniiyaw. Doon sa Beetle, yung nagpa-special sa kanya. Sobrang parang, di ba? Ano bang expression doon? Sobrang cool lang. Sobrang cool. Chill. Oh, may naging mukha ng Baler. Oh, hang loose. Sabi ni Sue, hang loose. So, ayan guys. Sobrang sarap. Nakikita niyo ba to guys? Ito yung sinasabi kong aligi sauce. Ayun na, parang akong kumakain ng alimango talaga, as in sobrang sarap talaga. Ay, wala nga akong points to improve, parang
lahat ng kinain ko sobrang saktong-sakto na. Di ba yung mga previous ko kanina parang ang dami ko nasabi dito talaga. Gusto ko pang purihin kasi sobrang the best talaga. Baler's Pride. Alam nyo, ang isa pang mas nakakatuwa dito sa Baler Server Grill, yung mga pinapangalan nila sa mga, katulad dito sa juice na to, Kidja Pongkan. Alam nyo ba ang salitang Kidja ay salitang Baler, which is calamansi. Diba? May natututunan pang salitang Baler dito, kaya nahalong panalo. And so, ayan guys, nakainan na natin ang ilan sa mga pinakamasarap na restaurant dito sa Baler. And so far ngayon, masasabi na namin ni Carl na meron na talaga aming favorite at hindi na tayo magtatalo, di ba boy? Yan. So ngayon guys, ito na yung time na i-rate namin overall yung lahat, di ba? Kasi katulad sa Baler, tsaka sa Base Inn, sa Yellowpin, sa Baler Serper Grill, iba-iba yung mga kinain natin, di ba? Yung parang magiging swak talaga sa sikmura ng mga gutom na nagseserve o ng mga naliligo sa dagat. So ngayon, Carl, kung may babalik-balikan ka o kung may nagustuhan ka sa mga kinainan natin, ano yun? Ako yung buttered shrimp sa Yellowpin. Sa Yellowpin, o sige. Tapos yung sa Baler Surfer Grill, yung grilled fish kasi gusto ko talaga yung grilled fish nila kasi grabe yung talaga, aligid. no? Yung aligid talaga boy, yung talaga yung nagpapabigay na sarap, yung aligid talaga yung bumuhat. Ako naman, kung may favorite ako talaga, Baler Serper Grill talaga. Yung tipong pag nagtalo tayo ulit, magkakasundo na tayo. Sa Baler Serper Grill talaga. Kasi grabe talaga. Pwede siya maging mukha ng Baler. Outside Aurora. Ayun, pwede talaga. Kasi sobrang sarap, sobrang, alam mo yun yung mga Swak. Yung swak na swak, yung mga kinakain doon ay yung mga sineserve doon pala. Galing din sa Baler. Tsaka, alam mo yung homemade feel, di ba? Tsaka yung province feel, sobrang grabe, di ba boy? Ikaw, Serper Grill? Next time, Serper Grill. Yeah. Serper Grill. Number 1. So, ayan guys. This is... Hindi pa. So, ang tagal-tagal natin nagbablog, di yan pa naalala. Usog tayo, para kunyari ibang pwesto. So, pangit pala. And so, ayun na guys, sana nag-enjoy kayo sa episode na to. Don't forget to like and subscribe. Once again, this is Nick Bernardino. And I'm Carl Bernardino. We're out. Peace! Ngayon, alam nyo na kung saan kumakain ng mga taga-Baler.